Hi mga maring! Andito na naman tayo sa isa na namang sasakyang himpapawid ang ipapakilala ko sa inyo. At ito na siya. Ang SF-260, the SIAI Marchetti SF-260 naman itinatawag na Leonardo SF-260 is an Italian light aircraft which means has been commonly marketed as a military trainer and acrobatics aircraft. Ayan na siya mga maring, ang kanyang buong katawan. Ayan, para siyang para siyang shark. Para siyang shark, mukhang shark siya. Ayan mga maring, samahan nyo akong lumipad. At ako ngayon ang piloto ng eroplanong ito. Ayan, lilipat na tayo mga maring. Yay!